Pagputol nga niya. Kasi putol nga niya. Good morning, everyone. Happy birthday, birthday girl. Happy birthday, Cassian. There she goes. Happy birthday. Bakit mahirap? Diyan lang kayo. Kasi kung siya. Pretty little baby. Hey, hey. Pretty little baby. Hey, hey. Pretty little baby. Hey, hey. Pretty little baby. Grabe ang fog sa labas, guys. Pakita ako sa inyo. Tingnan yung fog. Oh. Grabe ang lakas. Ang kapal-kapal ng fog sa labas. Means, ano na, may ano na, ginaw na talaga ito. May ginaw. Yan, oh. Ang kapal na, oh. Ayan. Ay, medyo nawala na. Kanina ang lakas-lakas ng ano niya. Carrie G, mega love shout out. Thank you so much. Ayan, oh, may fog dyan kanina. Malakas kanina yung fog. Ay, makapal. Umakyat na siguro yan. Ayan, wala na siya. Foggy morning, Kuwait. Ayan. 13 million people in the house. Mega love shout out. Pretty little baby. Hey, hey. Pretty little baby. Lonnie97. Hello, mega love shout out. Thank you. People in the house. Today is my cousin's birthday, and here she is. Happy birthday, cousin! Thank you. Happy birthday, Mani Arada Vlog. There you go. Carrie, thank you so much. Isang like naman dyan, guys. Happy birthday, guys. birthday girl. That's the birthday girl. Say hi, say hi. Ay, thank you guys. Ayan. Thank you so much. Thank you Keep for the watching. greeting. Kasi magta-travel tayo mamaya. Pupunta tayo sa school. Magatid ng bata. Kaya, dyan lang kayo ha. 10 million people in the house. Mega love shout out. Kape muna tayo. Oh, she's the birthday. Yes, Carrie. She's the birthday girl. She's my cousin. Lonnie97. Ajmer. Sino nga to? Carrie, I will visit your channel. Wait. Namets. Ako tututuod na ngayon ako. Nagligad yan. Ay, karami. My birthday is like close to Christmas. Oh, so means your name must be Christine. Carrie Christine. Her birthday is coming. I will visit your channel, Carrie, huh? I will make you a moderator in my channel. Wait.
4 million people in the house. My love, shout out. Thank you, thank you. Kari, you don't have any subscribers. Here's your channel. What is your main channel? And Loni. Ay, where's you? Loni 97. Loni 97. Loni 97 also no subscribers. Why? Only one video. By the way, thank you so much, guys. Please send like so that it's a big help for me, guys. Please send like. Yung isa ko maliit ka rin charge ko na yun. Limaras ang pili mo. Ay, natusok ako niya. Ang butang tindagan mo din. Sakit ba? 2 million people. I'm sorry now. Since, maglalakbay tayo mamaya, guys. Punta tayo sa kabilang baryo. Baryo ng mga aswang. Bago magabi, tuwis ang dagadaha ka. Sana sinuulog niya tawos balay na, duduro tawos balay na. Kaya 3 million people, shout out. May visitors ang chef ko. Ay, gabaha. Tindahan ka ni Wine, gabaha, oh? Yes.
Mak dia picture orang je lah jangan seribu ni. Berting gigi pula. Hi, what are you doing? Happy birthday to you. Huh?
Sir Jan TV, Sir Jan. I-add nga kita ulit, Sir Jan. Na-deactivate kasi yung account ko. Yung isang account ko, Sir Jan. Hinihingal ako ba? Hiningal tuloy ako. I-add kita sa Facebook, Sir Jan, ha? Tatanong ako sa'yo, Sir Jan. Doon ako galing sa baba. Mag-jacket muna tayo kay Sir Jan. Bakit walang jacket si Sir Jan dito? Ayan, Sir Jan, may jacket ka na. Pretty little baby, so in love with you. Limang tamsak, 6 na tamsak, okay na po. Thank you so much. Nakapito na rin. Beautiful Lucy. Malaki palitan, 190. 192 gali. Ano tapos na? Grabe. Lucy Warren Vlogs. Ay, Lucy Warren's World. Thank you. Beautiful Lucy. Yung mina, Black muna eh. Yung Black Friday. Yung lugar na dating hindi binabaha na daw. Bakit kaya?
sa ang kuya niya. 20 na okay. Wala sa? 16 okay. Kotse. Kung wala ka sa nabayaran sa lakyan ng gusto mo, pwede na. Ha? Le. Log na eh. Log naman eh. Para ang papa ko, nagsimula sa mga na ikot na. Kaya pa, batagay-tagay na sila. Sino to? Yes.
Hi, people.
ka rin binubuo. Ano? Nag-miss call mo siya mo. Ano? Yan, okay. May hindi pa yung
Pagod si Elda. Ara naga-live sila, naga-call sila kay birthday ni Pakas. Ara oh. Birthday ni ano. Hello. Thank you. Enjoy ka man. Bata ni Luisa. Salamat ne. Live ko sa YouTube. Nag-enjoy sila sa birthday ni Cassie na yan. Anong handa? Enjoy lang kayo dyan. Enjoy. Salamat. Salamat ne. Ne, salamat. Enjoy lang kayo dyan. Awa. Picturean mo karon ne ah. Bago sinababanda ng prito kung manok ba? Hi, Che! Salamat! Hindi ka boss, friend ako hindi ka boss. Sure, hindi ka boss, may lakas sa nag-ilbis ka boss. Hindi ka boss, hindi sa nag-ilbis ka boss. Yung jacket ito ni Bara. Kaali. Kaali mo yung sala. Sino mo yun?
Ramadan oy salwan bait mo Miriam. Anak rap minakalima jacket ana o cornflakes mini. Punta kami sa sa Salwa sa bahay ni Mama Miriam kasi naiwan ko yung mga gamit ko doon. Ha? May tentiro? May tentiro? Slow na araf. May araf. Hindi mo di kalit ba din intiro bait Mama Miriam? Di mo dito uta madrasa. Lasam sir asir minawishili fog Mary mo mujud. Sabi kiladas cornflakes sa kao may mawjud. Sabon, shampoo mawjud. ليش؟ 15 minutes هذا خلاص. Saan marah واحدة؟ Reklamo pa yan kung ano utusan. Kalimutan ko kasi kahapon mga gamit ko doon. Nagmamadali kasi kami kasi may tutor yung alaga ko babae kaya Oktuba Ramadan. La. Kasi hindi sa Ramadan ما في هواء. Hindi في jacket Ramadan. بعدين أنا كلبت هذا دريشة هذا أرطوبة شوف هذا weather مو حلو خلاص أنا بطل شدي بعدين تصير مريض بس هذا ayaw niya pandarin yung panglamig ito may fog